Guys, dito tayo ngayon sa Dollarama. Tingnan natin kung ano ang meron dito sa Dollarama na ito. Napakamumura dito ng mga paninda, mga kaibigan. Ito yung tiyanggihan natin dito. Baklaran to, baklaran. So, dito, ang tissue dito is $4 lang. Look. Yan. So, dito tayo makakakita ng mga murang gamit. Super mura. As in, parang $4. Tingnan natin kung may makita pa tayong mas mahal sa $4. Yan. So ito guys, Tupperware ay microwavable. 5 pieces lang pala to. 5 pieces microwavable is only for $4. Cute. So ito naman pang Easter bunny. Pag malapit na yung mga ganito, yun yung din nilalabas nila pag Christmas, mga pang Pasko, pag malapit na Easter bunny, ganyan. So, ito yung nilalabas nila. Valentine's Day. Kung anong magiging okasyon o kung anong mga kineme, yun yung nilalabas nila dito sa Dollarama. So, nung shortage ng Lysol na wipes, na ito ngayon andito na ulit. Meron na ulit ang Dollarama sa halagang $2.50. Super mura. So dati medyo skeptical akong kumuha dito ng mga ganto-gantong pagkain. Tapos may pina-follow ako sa Facebook page, yung Dollarama Hauls and Finds. Then yung mga Canadian, napopost sila dun ng mga ganitong stuff. Tapos ayun, sabi nila yung review or yung comments nila about dun sa product. Then yun ko na nalaman na okay din pala yung mga product dito na ganito. So yun, nakakabili tayo ng mga ganito. So for this, so itong cereals, it's worth $2. Only $2.
Napakamura. Mga pangbaon ng bata. Minsan dito ako nakakabili. Ito kagaya nito. Masarap din to in fairness. Percent. It's only $2. And 6 pesos na siya. So guys, pag kayo sa mga kababayan natin sa Pinas at naka-receive kayo ng mga pasalubong, ng mga anik-anik, tapos may price na ganito nakalagay, ganyan, ayaw niya mag-autofocus, pero ganyan-ganyan na itsura, nakalagay Dollarama, dito galing yan, dito lang yan, sa Dollarama. Ito yung mga shampoos, yung mga pinapadala sa Pinas, yan. Kasi dito mura din naman. Yan. So, yung mga sabon na pinapadala, $4. So guys, so, nice, diba? Ang cute niya. Tablecloths for only $3.50. Yeah. OMG, malapit na nga pala mag-summer na. So may nilalabas na nila ang mga pang summer. Mga pasok. Price ng paso, wala pa siyang price. Yan, ito yung mga interesting dito na bilhin kasi ito yung mga cute stuff. Nakikita ko to dun sa Facebook page na Dollarama Hose and Finds. Dito sila, yung mga Canadian, dito sila bumibili ng mga ganyan, tapos dine-do it yourself na lang nila, pinapaganda nila yung mga ano-ano, yung mga bagay-bagay. Di-display mo ganyan. Mga ganito. Oh, cute, no? This one. Okay, guys. Nakita ko ang aking paboritong newfound favorite. This one. Yan. Masarap siya. Tapos, ang dami niyang basta marami siya, nakapakete siya. And it's only $150. Sharan! And dito rin kami bumibili ng mga ham. Nakagaya nito. Kasi sa ibang store, $3 ito mahigit. Pero dito, $1.75 lang. Pareho lang naman sila ng lasa. Diyos ko, wala namang pinagkaiba dun sa iba. Meron din sila mga fake plants dito. Ayan, mga kiremeng bulaklak. Mga basurahan. Pwede nating i-display sa summer sa ating mga garden. Cute, no? Buda-buda kineme. Wala pang price. Siguro hindi pa sila totally tapos sa ano. Ha? Toys! Toys daw to.
Yan, mga laruan pang lalaki. Toys. Where are the toys? Where are the toys? Ito yung mga pangbata, oh. Yung pwedeng pagkaabalahan ng mga bata habang nasa bahay, paint. Ay, nice. Ito pwede itong gawin ng mga bata. Ang ginagawa dito ng mga bata is pinakoloran nila, pinipaint. Ginilagay niyan. Yan ah. It's a bird house. Nice na. So kung creative ang ating mga chikitingin, pwede natin bilhan ng ganito. Paint your own owl for only $3.50. So meron din dito mga box na pangbata. Mga pangbata yung mga yan na nice. It's only $4. Yan na. Mga bata na start pa lang magbasa. And this is hard book. Hindi ito yung mabilis mapilas. Oh, maganda yung quality niya. For only $4. Sa mga nag-scrapbook, ito, nice. Nice ng color. Oh, ang daming choices. Ang daming option. Iba-iba na papel. Yan. Nakakatuwang mamili kasi ang daming option. Ang dami kapag pipilian. Candy din dito for kids for only $2. Charan! Ferrero Rocher. Ferrero is only $1.25. Oh, parang nagmahal siya. $1 lang to dati. Ferrero. So in this one, M&M's, magkano siya? $2.50 lang. Yung Toblerone. Ayan. Ito naman. Ito naman mga pang gifts. Yan. Gift wrapper. Ito mga pang occasion, mga pinggan, mga ganyan. Mga baso, mga disposable. Balloons for only saan ang presyo? $1. Ay, sana for only $1.75. May coffee mate ka na.
Okay, ito yung parang tiyanggi sa atin sa Pinas. Yung mga ganyan. Diba, Daddy? Yung mga ganito laruan. Yung mga nakalatag sa ano. Oh, 10-10. Oh, yung mga ganon. Oh, 10-10. 5-5 na lang. Ayan. Meron din po yan dito sa Canada. Ayan o. Oo nga, tiyanggian nga. Tiyanggi ba yun? Ano ba? Tama ba? Tiyanggi o... Ano ba yung isa pang tawag doon? Tiyanggi at... Sorry. Di malapit na mag-summer. Iba-vlog din natin kung anong mga paandar natin sa summer. Ayun, nandito yata yung mga paandar. So, yan. Ang mga paborito ng mga Canadian. Na mga craft yung mga pang-display. Yan to, oh, this one. With figure, ganda yung gagawin mo. So ito guys, ito talaga yung nahanap natin eh. Ganitong glass jar. Lagyan ng mga nakabukas na ng mga nuts. Pwede kaya dito yung mga junk foods. Pwede kaya attach. For only... Kano ba ito? This just for only $3. Not bad.